Hello guys, magandang umaga po. Is 5 AM dito sa akin ang oras ko dito. Gumising ako ng maaga dahil naghanda ako ng breakfast ng aking son papunta ng school. Breakfast and lunch. Meron siyang free lunch pero ayaw niyang pumila sa school. So, yan. Ang taas niya nito kanina yan ano siya nga kanina, hindi ko maisara yung yung takip niya. Yan. Nilagyan ko siya ng 2 cup lang na tubig and then brown sugar. Yan. Diyan ko po. Yan yung langka kahapon, di ba? That is the jackfruit yesterday that I'm making. See? Now, malapit nang maluto yan. Ito naman yung binoil ko siya sa yan, parang luto na rin yan. Madaming tubig ito kanina, natuyuan na ng tubig. Okay lang yan, di ba? Takpan muna natin. Patayin natin yung apoy, parang luto na yun Luto na siguro, Kasi na yung balat niya. Nagka-crack na yung balat niya. Yan, Yan. Yan yung seed ng langka kahapon. Yan naman yung langka. Hindi ko siya matakpan kanina kasi ang taas niya. Ang dami kasi nito kanina, ganyan. Hindi ko na nga lang, late ko na nga na video Patayin na lang yan. Luto na siguro to. Ito naman, lakasan ko ng konti yung, yun na kumukulo-kulo na. Kulo-kulo-kulo. Kanina hindi ko to masara. Kaya hindi ko yan, natatakpan dahil, lumalabas yung sauce niya. Ang tamis ng niyan, nilagyan ko ng brown sugar. Maraming langka na yan, Ito yung ginagawa ko kahapon. Ngayon niluluto ko na gumising ako ng maaga. Yan. Yan na po yung langka. Luto. Hindi ko siya may sara lalabas yung yung sabaw niya. Yan. 2 cup lang yung nilagay ko. Tapos naglabasan yung sauce niya. Yan Masarap nga yung sauce niya. Natikman ko na. Yan. Hello po. Good morning po. Alas 5 po ng umaga dito sa akin. Yan. Ang dami. Hindi ko nga gusto ninyo. Kuha na kayo. Ako lang ang kakain nito. Hindi nila alam kainin ito. Lakas ng apoy. Pahinaan natin yung apoy. Yun. Naglabasan na nga yung sauce niya. Nasunog Kasi hindi ko din siya matakpan kanina. Ang dami. Yan. Yan nasunog yung sauce niya doon sa baba. Tikman ko nga. Ito nga yan, malapit na yung maluto. Ganyan ito kanina, ganyan, ang laki, ang taas. Hindi ko masara yung yung takip. Hindi ko na nga lang tinakpan para hindi na maghulugan yung mga Neryo, alam ko, okay? Gabi dyan, umaga dito. Naghanda ako ng breakfast ng aking estudyante. Naghanda ako ng lunch niya. Ayaw niya kasing pumila sa school. May free lunch sa school, pero pagpipila pa siya daw, matatagalan siya. Kaya every morning I do his breakfast. Ito naman na yung seed niya, luto na yan.
Tinikman ko siya, masarap nga siya. Masarap pala ito. Ngayon ko lang yan natikman. Masarap yan. Masarap sigurong ilagay sa adobo, ano? Sa adobong, ano, baboy. Yan. Hello guys! Magandang umaga po. Alas 5 po dito ng umaga. Angel, shout out po sa inyo. Nerio, Ente Melgariho. Melgariho? Okay. Emisor Diaz, how are you doing, Sisi? Good morning po. Nob name, hi, hello. Yeah, madami ito. Gusto nyo? Kuha na rin kayo. Yan, tignan mo, oh, lumabas na yung sabaw niya. Hindi ko man yan nilagyan ng ano, maraming tubig. 2 cups lang nilagay kong tubig and then sugar. Yan. Masarap din yung sabaw niya. Yan yung isang buong langka kahapon. Haluin ko nga para ano, magpantay yung luto niya sa ano. Yan. Ang dami. Ano, ang gagawin ko dito, pagka lumamig na siya, maglagay ako ng ano sa container, ano, maglalagay ako sa refrigerator yung gusto kong kainin for 2 days. And then, yung iba, ilalagay ko sa maliliit na container. And then, i-freezer ko siya para ma-preserve ko. Kahit 1 taon yan, meron na akong langka. Yan. Panglagay sa turon, panglagay sa binignet. Diba? Kahit na ganyan na kainin mo na yan, masarap na yan eh. Lalo na yan sabaw niya, oh. Yan, sarili niyang sabaw yan. Nilagyan ko lang ng 1 cup. Ang laki ng aking, ano, ang aking kaldero. Kuha na kayo guys, hindi ko to maubos mag-isa. Isandukan ko na kayo, oh. Yan. Kunin nyo yung plato nyo. Tapos pag malamig ito, mas masarap pag malamig, hindi lagyan mo ng ice cream. 'Di ba? Yan. Yung buto naman, aalisan ko siguro yan ng ano aalisan ko ito ng ano niya, ng takpan ko nga muna yan. I will try to takpan ko yan para may preserve ko yung kanyang sabaw. Marami yung ano, gusto ko yung sabaw niya din. Ano, ito ano pwede sigurong ilagay sa ano, sa adobong baboy. Ano? Para meron siyang parang ano, nuts, yung sinigang ano, hindi sinigang, adobo ang masarap sigurong paglagyan niyan. Balatan mo siya, and then ihalo mo siya sa ano, sa pag nagluto ka ng ano, ng adobong baboy na tuyo. Yung walang sabaw. Ano? Yung kunti lang ang sabaw na ano na yung natuyuan na siya, wala na siyang sabaw, oh. Hanggang diyan yung sabaw kanina. Kaya alam ko luto na yan. Masarap nga eh, natikman ko na, oh, nagka-crack na yan. Yan, mintuse na luto na yan. Subukan ko nga ano, ilagay sa adobong baboy na ano, iluluto ko siya ng walang sabaw. Ano? May nahulog doon. You done, baby?
That my son, oh, he's going to school now. Are you still using mask in the school? Okay. Yan, oh, ang aking son. Madilim pa sa labas, oh. Madilim pa, oh. Punta na siya sa school niya. Maaga ang school niya. He was 12 grades now. You just close the door, okay? I gonna be there. Okay, bye-bye na for right now. Okay, guys. Parang luto na rin ito. Tignan ko. Minsan pahaluin ko siya. Yan. Ganyan lang po ang pag-preserve ng ng langka. And then pag lumamig siya, lagay niyo sa container and then i-portion niyo siya kung ilan lang yung maliliit, yung kagaya yung ginawa ko doon. Meron na akong mga langka doon na nagawa ulit. Nung meron akong langka. Tignan niyo yung sa freezer ko dito. Madilim dito. Yan, otong yung yung mga to nilagay ko sa mga ganyan. Langka din po to. Yan yung aking ginawa noong yung una. Yan. Tsaka ito ang freezer ko, full pack siya. Ang dami niyang laman. Ito mga ito. Ito naman mangga. Ginawa kong ice cream. Ito naman strawberries. Okay. Ano to? Hindi ko nga maalis. A Chinese, yung Chinese donut. Hindi ko nga alam may Chinese donut pa ako dyan. Ito po ang laman ng aking freezer dito sa bahay. Itong isang freezer lahat yan. Ang daming laman, full pack tong aking freezer. Pati sa door niya, full pack siya. Wala na akong mapaglagyan ng kahit na At saka ito ang yun yung freezer ko, okay? And then ito na naman tong refrigerator ko dito sa bahay. Okay, yan ito merong ice, merong water. May crush na ice. Ika-crush mo yung ice, tignan niyo, Yan yung ice niya, naglabasan na. Kung tubig naman, i-program nyo lang yung tubig. Ito yung, niya, Hello! Ito yung ice na crush. Kagaya yan, yung lumabas na yan. Okay? And then, ito tubig. Okay? Ito, ang dito, pag binuksan ko yan, full pack na naman yung freezer ko. Ang daming laman. Hindi ko na, yan yung ice cream ko naman yan. Drumstick. Yan, full pack ng Dito naman, ang, mga laman niya mga yan. Ang dami. Hindi ko makita kung ng mga nandito. Dati ang nilalagay ko dito sa lower compartment. Mayroon pa akong mga bacon, sausage, ano ba yan? Yan, salmon. Ang dami. Yun yung freezer ko din yung ampalaya. Yan. May mga cheese. Meron akong squid. Meron akong squid dito. Ang dami niyang laman. Hindi ko man alam kung mga cheese. Yun sa ilalim. Ano yan?
Oh, shrimp. I even know I have those things. Oh, ito, tuyo. Meron din akong tuyo dito. Mga tuyo pala nilagay ko doon sa ilalim. What is this? I didn't put the label. Nagkahalo-halo na ito kasi ang dami eh. Ito naman, salmon. A salmon. See? I repack one by one. So, remove this one. Kung ako lang kakain, alisin ko lang yung isa. Ganyan yan. Salmon. Hindi ko na alam kung kakasya pa dito itong may mga ampalaya pala ako dito. Hindi na magkasya, hindi ko na alam kung magkakasya yung inalis ko. Yan naman, dami pa oh. Yung mga inalis ko, hindi ko na mailagay ulit. I'll try to close it. Let me see if I can suck it. Suck it! Suck it, suck it. Mga cheese. Ito yung squid. Yan, thank you. Nagkasya siya. Yun, tuyo. Ang daming stock. Itong refrigerator ko dito. Okay? And then, meron pa akong refrigerator. Ito yung akin niluluto. Tignan ko muna. Oh, lumabas na naman yung sabaw niya. Yan. Habang niluluto ko yan, itutur ko kayo. Meron akong isa pa doon na refrigerator. Yan yung, ito yung oven ko, okay? Yung malaki. Tapos ito yung aking maliit na oven. Yung toaster, maliwanag na sa labas ng konti. Ito naman yung refrigerator ko dito sa madilim na lugar. Yan, 4-pack din. Fresh milk. 4-pack yung aking mga Hindi ko na alam kung anong nasa ilalim. Ito mga cheese yan, tomato. Yan. Gustong-gusto ko ito. Ito gustong-gusto ko yan. Sa aking bagel. Yan. Maraming stock. Maramihan akong mag-stock kasi kung minsan yung mga gulay yan. Tsaka orange section. And then, yan, yan ang aking romaine lettuce. Pang salad. Okay, yan yung compartment ng yung binuksan ko kanina. And then to yung eggs. Ito ang dami magwawantan ako mamaya. Ito ang gagamitin ko. Tsaka ito ko natemplahan ko overnight. Magluluto ako ng wonton. Yan, 4-pack ang aking refrigerator. Dito. Yan, isara natin. Ito naman ang freezer niya. Meron din siya, pagkapareho niya, meron siyang, tubig, ice. May ice compartment din yan. Yan, 4-pack ang aking things. Wala nga lang ilaw dito, kaya hindi ko nag-ilaw. 4-pack siya. Ito ay yung gray. Ito ang gray refrigerator ko. Malaki din to. Malaking refrigerator yan. Yan yun si Haring Araw. Lumalabas na siya. Na kasi 5:30. Yan. Balikan natin yung Yan, I think tama na yan. Ayaw kong ma-over siya. Yan, may sabaw siya. Masarap yung sabaw niyang yan.
Nagsabaw na siya. Hindi ko man to, 2 cups lang na water ang nilagay ko sa malaking kalderong yan. Yan, lumabas yung sarili niyang water. Nilagyan ko lang siya ng, ng brown sugar. Para, pang-preserve niya. And then, pagka na yan, luto na yan. Patayin ko siya. Patayin ko na yung apoy niya. Pagka na yan, pagka tikman ko yung sabaw niya. Yummy. Kasi sarili niyang sabaw yung lumabas. Yan, tama na yan. Luto na yan. Patayin ko yung maingay. Saan na yung takip niya? Takpan ko lang ng kalahati, ganyan, para lumamig siya. And then, I will make it portion. Good morning po. Okay, pabalik akong matulog. Naluto na yung aking mga Takpan ko na lang yan. Babalik na ako. Matutulog pa ako. Yan, madilim pa sa labas. Lumalabas na si Haring Araw do. Okay, tignan mo. Yan po ang aking bintana. Gustong gusto ko yung ito basil, sweet basil. Hi, Romeo. Yan ay sweet basil. Gusto kong maghalaman. Ito naman, kamatis. Yan. Ang kamatis. Gasan ko yung aking kamay. Babalik ako matulog, okay? Hindi ko ifo-focus yung aking sarili dahil naka night gown ako. Nakapangtulog ako, okay? Ito naman, dadalhin ko ito sa aking office para yan, may filter siya, filter water. Ilalagay ko sa refrigerator ng aking office para meron akong water doon. Kasi puro soda yung mga nandun sa refrigerator ko. Ayaw ko namang yung soda ko walang sugar, is sugar free. But ayaw ko nang palaging may sugar. Okay, guys. Ito, nakahanda palagi yung blender ko for the, pagka gusto kong mag-blend ng aking mga yung toaster ko. Okay, guys. See you tomorrow. Later on when pagkagising ko. Okay, bye-bye.